niya, anak, bahay nila. Nakamaragay nila. Ako na bahay dyan ako ang bilay. Dahil bahay dyan ako ang bilay. Huwag pa dito na natin. Nga magsingi pa ba, hindi grilo. Sige pa grilo. Unya ang tinubra na mo diha, anak ini magkondala. Sus, ang tinubra dili naman ko na kay murag gibak ko lagi di anak nagpilo lagi ang sininto lagi nga laban na namo. Diha. Pati ko ana. Ang bumbong, tarawang. Wala ko sa ako, ano ko naman ay na.